welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na clicking sa bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. Lalo na kung kayo ay nurse na nagpa-plan na pumunta dito sa US. So, for today's vlog, guys, isasagutin ko na po yung mga katanungan nyo. Mga katanungan, ang dami. Yung tanong nyo, kung paano po ba ako nakapunta dito sa US. So, samahan nyo ako ngayon dito sa vlog na to habang naglilinis ako and mag-chika-chika tayo kung paano ako nakapunta dito. So, before ako mag-vacuum, guys, simulan ko lang yung kwento ko. My American dream started nung mga panahon na wala akong balak umalis ng Pilipinas. So, a person from the hospital, dumating siya sa Pinas and then nag-set sila ng secret meeting with me and in-offer na mag-take daw ako ng NCLEX kasi they have a business and branches sa US, na ganyan, and they need a registered nurse to help them with the workload that they are having in their facilities. So, parang sinabi niya yung ilang branches yung facility nila and kailangan ng ganito, ganyan. Parang sinasabi na yung job description if ever na makapunta ako. And then, they encourage me to take NCLEX nga. But then, sabi ko nga, dumating yung offer nung mga panahon na wala akong balak umalis ng Pilipinas. Like, Philippines is just my comfort zone. Lahat naman tayo, parang comfort zone talaga natin ang Pinas. So, wala lang. Hindi ko lang siya nasikaso. Hindi ako interesado. Sabi ko lang, good offer po. Pero, ongoing po kasi yung masteral ko ngayon. So, hindi ko pa po siya maasikaso and all of that stuff. Tapos sabi pa niya, hindi namin kailangan yung masteral mo. Ayun, so walang nangyari kasi hindi ako interesado sa kanila. And then after a year, guys, dumating ulit itong si Mr. Sabi, nag-set ulit sila ng meeting, hinahanap daw ako sa hospital, ganyan. Na tinatanong niya, ng update sa application mo. Parang gusto ko na hindi, ganyan. Kasi, nung mga panahon kasi na yon yung family ko rin, guys, may na sila may petition sila na papuntang Canada. And unfortunately, which is fortunately, hindi ko alam kung is it a negative or a positive, pero for me, positive siya kasi nakarating ako dito. Pero negative siya kasi hindi ko kasama ang family ko. During that time, may petition na sila papuntang Canada. So, buong family, together with ang tananing na pamangkin, is going to Canada. So, sabi ko, ayoko naman na ma-stuck ako sa Pinas. And then, magiging kagaya ko nung iba na parang umaasa na lang sa family. Like, though I have a work, but it's not gonna be enough to, to build a family someday. Kasi, gosh, alam mo ba yung sahod ko sa Pilipinas nung mga panahon na yun? Grabe! Parang 300
pesos. Parang 300 pesos per shift lang ata nun. Grabe talaga guys. Nakakaloka yung sahod talaga sa Pilipinas. So, inaisip ko na, paano ko bubuhayin yung magiging family ko, paano ko pag-aaralin yung pamilya ko, I mean yung mga anak ko pagdating ng panahon, with just that, parang, kakarampot na na sinasahod ng isang nurse sa Pilipinas. And I don't wanna be dependent din sa family ko. Kasi syempre yung mga kapatid ko, magkakaroon din naman sila ng family. Tapos yung mga magulang ko, ayoko naman obligahin sila to provide for my family. Kasi nag-build ka nga ng family mo. So, you should not marry and bear children kung hindi mo kayang i-support yung mga magiging anak mo and together with your partner. So, ayun guys, sabi ko, I need to do something. Yun, greenab ko yung offer na mag-take ako ng NCLEX and all of that stuff. So, nung napag-decidean ko guys na gawin na nga to, kasi sabi ko sa prayer ko talaga, hindi naman ibibigay siguro ng Panginoon tong tao na to ng twice sa akin. I mean, na i-convince ako to do this kung hindi talaga para sa akin yung itong journey na to. So, what happened? Sinearch ko muna, guys. Ito, para pa sa mga walang pera at magpapasponsor sa mga magulang. Itong tip ko sa inyo. So, ang ginawa ko, nag-search muna ako ng application. Pumunta ako sa BON, sa CGFNS, ganyan. So, kung interested kayo guys, I will put the link in the description box down below kung paano yung ginawa kong DIY NCLEX and CGFNS, BON, ganun. So, sinearch ko lahat, nilista ko lahat kung ano yung magagastos. So, hindi sa isa ko yan, tapos tinotal ko. Tapos, ang ano ko pa doon, wala pa yung review doon. Yung application pa lang sa BON tsaka CGFNS. And then, what happened, I talked to my father. Ayan, shout out nga po pala sa aking napakabuting ama. Charot! Oy, mumiti! Ayun guys, so pre-set ko sa kanya yung idea na mag-apply ako for US. Feeling ko, nung mga panahon na yon, oo lang siya ng oo. Kasi, pre-set ko kasi sa kanya yung NCLEX as an investment. So, nakita niya doon na kung mag-i-invest siya ng pera doon, may ROI. So, sabi ko kasi nung panahon na yun, guys, ang mahal kasi talaga niya. Ayoko naman na simulan. Ako kasi, ayokong magsimula ng something that I spend something na hindi ko siya tatapusin. Kaya hindi ako nag-medicine. Kasi, hindi ako decided na tapusin yung medicine. So, ayun, mag-spend kami ng sabihin na natin, parang 50 na yung pinakamababa, 50K yung pinakamababa. Wala pa din yung review and other stuff. So, sabi ko, ano ba pa, prepared ba tayo na ganito, na meron ganito. Tapos, pag ako nakapunta ng US, syempre, hindi nyo na ako kailangan na i-support, ganyan-ganyan. Tsaka, syempre, nagigilty siya kasi, nagigilty siya siguro kasi hindi ako kasali sa papers nila papuntang Canada. So, oo lang siya ng oo. Tsaka, nung sinabi ko din na sobrang laki nga ng magagastos, sabi niya, siya mismo yung nagsabi sa akin na I should not think about the expenses. Kasi, sobrang konti daw ng investment na yun. Sobrang liit lang daw ng investment na yun compared sa magiging ROI or return of investment. So, ang nangyari, ako po ang investment ng tatay ko, pero hanggang ngayon wala pa po siyang ROI. Wala pa siyang ROI, sis. So, 2016 guys, nung nag-start ako na mag-process for the NCLEX. Yun nga lang, yun din, may mali ko din. Nung time na yun, inuna ko ang IELTS ko. Kasi akala ko, kailangan siya for BON. Hindi pala, kasi ang medium of instruction naman natin sa Pinas is English, so no need na for IELTS. And then, 2017 ng January, nag-take na ako ng IELTS ko. Grabe guys, yung anxiety ko talaga sa IELTS ko. Nagbayad ako para sa review ko, pero ang pinasukan ko lang in total is 8 days. Nung tiningnan ko yung tracker ko, 8 days lang pala talaga yung pinasukan ko. Tapos, hindi ako
hindi pa ako nag-attend ng speaking coaching, ng writing coaching, yung mga one-on-one, ganyan. Grabe, ang tapang kong mag-take ng IELTS na exam, pero hindi, parang, alam mo yun, hindi pa ako prepared. So, sobrang taas na yung anxiety ko that time talaga. Alam nyo, umiiyak na ako kasi feeling ko hindi ako makakapasa. Yung lagi kong mistake nun, guys, kahit nung nag-exam ako, buti na lang ni-review ko yung papel ko. Yung writing ko, nasanay kasi ako sa mga abbreviations ng nursing, like with, tsaka yung of, 'di ba, yung mga O na may ganon, yung C na may ganon. Ayan. So, yun yung lagi kong parang lagi kong nagagawa na mistake ko. Grabe, ang dami kong talagang kinorek doon sa mismong writing ko, and so far, ayan, nakapasa naman po tayo para sa cut-off ng US. Mababa lang ang cut-off ng US, guys. Parang 6.5 lang sa writing. Sa bagay, ganun din naman ng UK ngayon. 6.5 or 6? 6.5 ata sa writing. Pero sa speaking, parang kailangan maka 7 ka. November ng 2017, guys, mag-start na ako na mag-review. Ang problema, hindi ako, staff nurse kasi ako noon, hindi ako pinapayagan ng chief nurse ko na umalis, ganyan. Sakto, guys, alam mo, God is really good talaga na everything is in His perfect timing. Sobrang, nung time na yon, before ako mag-review, parang August, ganyan. Alam ko na magre-review ako ng November kasi nag-inquire na ako. Sabi ko, nagpapaalam na ako na, ma'am, magre-review ako ha, ganito, ganyan. Yung hospital na siguro na yun, yung pinaka-lenient sa schedule, guys. Sobrang, wala akong sabi. Pero, nung time na yun, nung nagpapalam ako, parang hindi ako papayagan. Kasi 1 month ako mawawala. Ganyan. So, ang nangyari, nung August, nag-hire sila ng mga head nurses. Tas kulang pa daw sila ng isang head nurse. Tas ako naman, hindi ko alam na may ganun pala. Then, nung pinatawag ako ng chief nurse ko na kailangan daw nila ng head nurse, kung gusto ko daw, i-accept ko daw ba yung position, ganyan. Tapos ako naman, tawa ko ng tawa, tapos parang bad trip siya sa akin. Ba't ka tumatawa? Seryoso ako, ino-offer ko nga sa'yo, sabi ganyan. Tapos sabi ko, parang feeling ko kasi hindi ko deserve na maging head nurse. Parang yung mga ganyan, mga promotion, mga sometimes parang feeling ko, hindi ko siya nadi-deserve kasi ayoko na, alam mo yun, ayoko na may masabi ng ibang tao na, hindi naman niya deserve yan or whatsoever. And then, nung sinabi ko na, ma'am, ba't mo ako bibigyan ng position na ganyan? Magre-resign na nga ako kasi di mo naman ako papayagan na umalis for my review. Sabi ko, yun talaga, guys, yung last resort ko nun. Kung hindi niya ako papayagan, magre-resign talaga ako. Kasi nga, priority ko talaga yung sa NCLEX ko. Kasi ang laki na ng gastos. Nasimulan na yung gastos. Nakapag-down na ako for the review na 10,000 nun. Ang review ko nun, 27,000. So, parang 30K, ganyan. Tapos, hindi lang ako mag-a-attend. Tapos yun, alam mong sinabi niya, guys, sige, kung itatanggapin mo tong head nursing mo, mas madali na para sa'yo yung mag-leave, ganyan. Kasi at least may mga staff na maiiwan sa floor. Kahit wala silang head nurse, kaya nila, ganyan. Doon na ako talagang ting, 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 ganyan. God is really good talaga, guys. So, yun. Tinanggap ko yung position, tapos pinayagan niya ako na umalis for 1 month. So, yun na nga, guys. Nag-review ako nun sa Baguio under Gapuz. 1 month na ako doon. Sobrang focus lang talaga ako nun. Yun yung tip ko sa inyo, guys, if you are planning to take NCLEX, focus talaga. Yung time na yun, sabi rin ni Papa ko, kung ano yung talagang gusto mong path, yun yung tumbukin mo. Huwag na yung pag-ganon-ganon. Kasi it will take time. Parang, instead na dumiretso ka sa gusto mong puntahan, gumanon ka pa, tapos pangit na naman yung plano, babalik ka na naman. Ang daming offer nun. May Singapore, chance ko sana yon na mag-apply din sa SJ kasi nandun si Mac. Tapos yung UK, tapos yung Canada, as in guys, yung Canada, ganyan. Pero sa Canada kasi, ayun, iano ka na lang sa ibang video ko kung bakit
bakit hindi ko piniling mag-Canada and mag-UK? Ang pagpunta kasi sa iba't ibang, bansa aside from US, parang mas mabilis siya compared sa US na, oh my gosh, tingnan mo, nag-start ako ng 2016, nakapunta ako dito 2021. Oh my God, 5 years! 5 years, sis! Grabe! So, kung wala ka talagang patience na mag-antay para dito, or siguro, pagpunta mo na ng ibang bansa, tsaka ka mag-start para habang nag-ano ka pa, iipon ka, pwede. Pero yun nga sa akin kasi, personally lang guys ha, ayoko na kasing ma-distract na baka pupunta ako sa dito, tapos, ayoko na mag-US. Kasi yung US talaga, ultimate dream ko na makarating ako dito. Hindi ko pinangarap pumunta ng UK, ng Germany, Canada, it's because of my family. Pero, nung nag-start ako ng nursing ko, US. Yun guys, so, nag-review ako. Focus talaga. Talagang pinapasukan ko yun. Natutulog ako ng maaga. Nagre-review ako ng early morning, ganyan. Kasi talagang, yun lang yung pinunta ko sa Baguio. Hindi ako pumunta ng Baguio para magliwaliw. So, bahay, tsaka review lang ako. Tapos pag weekend, uwi ako ng Pangasinan. Tapos yung gastos kasi, syempre, nagbabudget ako, bumili ako ng mga gamit ko dun sa Baguio para sa boarding house, ganyan. And naalala ko guys, yun yung time na nagkaroon ako ng pinakaunang YouTube sahod ko. Which is, magkano lang yun, parang kulang 8,000 lang yun, parang 7,000. Oh, father, alam mo na kung magkano yung pinakaunang YouTube sahod ko. 7,000 plus lang na ginamit ko para magastos ko siya sa Baguio. Kasi, syempre, bayad ng boarding house, bayad ng pagkain, travel, expenses, ganyan. And then, January 2018, nag-take na ako, guys, ng NCLEX ko. Ng Thursday yun eh. And then, kina Monday, ayun, nakapasa na ako. Talagang nag-purchase ako, guys, ng quick result. Kasi hindi ko kaya yung anxiety ko na makapasa ba ako o hindi. Para at least mapreparean ko na ba kung hindi ako nakapasa para makapag-retake na ako. So, ayun, nag-purchase na naman po kami ng quick result. Bahid na naman po ang aking ama para sa quick result. NCLEX is my first exam na hindi sumakit ang tiyan ko. Grabe kasi yung IELTS ko, guys. My God, a night before the exam, grabe, nakaswero ako guys kasi sobrang sakit ng tiyan ko dahil na naman sa stress ko. Yung doktor namin, sabi niya gano'n, ano bang nangyari sa'yo, iha? Ganyan siya. Yun, pinauwi ako na nakaswero ako. Bago ko pumasok sa testing area, binigyan pa ako ni Mac ng HNBB. Tsaka na tinanggal yung IV ko. So parang may bulak pa ako dito na pumasok, parang gano'n. Ayun, pero in fairness naman sa NCLEX ko, talagang the night before, sabi ko sa mama ko, ay, hindi na ako kakain ng mga kung ano-ano kasi alam ko yung tiyan ko. Baka mamaya mag-diarrhea na naman ako gaya ng NLE ko, ganyan. So, sobrang ano lang talaga guys, sobrang nag-iingat na ako during that time kasi gusto ko yung focus ko, yung brain ko para sa exam na papunta sa tiyan ko. Then, ang unang in-applyan ko guys for my petition or yung paper ko is an agency na ang pangalan is Health Carousel. Kasi ang Health Carousel, very popular sila on Facebook. Pero, unfortunately, hindi ko sila pinili. If you want to know the tea, kung bakit hindi ko sila pinili, abangan nyo yan sa next vlog. June 2018, nag-sign ako ng contract ko with Guardian Healthcare Providers, GHP baby, char. At kung gusto nyo rin malaman kung paano ko nalaman about GHP. Kasi hindi sila very common sa North eh. More well known pala sila sa South. Sabi ng mga taga South. Sa North, hindi masyado. So, yun, sabangan nyo sa susunod na vlog about Carousel and GHP, kung anong pinagkaiba, kung ano bang dapat nyo piliin kapag magsisik kayo ng agency. November 2018, nagawa na nila yung visa screen ko kasi, remember guys, diba 2017 ako nag-IELTS, 2019 ng January, mag-expire na yung IELTS ko. So, ang ginawa nila, binilisan nila mag-apply for my visa screen para ma-freeze for 5 years yung visa screen ko. I mean, para ma-save siya for 5 years yung IELTS result ko. Kasi kung hindi pa ako nakaalis ng 5 years,
mawawala na naman yung IELTS ko, magre-retake na naman ako ng IELTS. So, yun, good thing din na mabilis din sila kumilos kasi nagawa din nila yung visa screen ko ng mabilisan. So, nagkaroon na nga ako ng visa screen ko, napakabilis nila kasi meron na rin kasi akong credential evaluation. So, yun, kaya lagi siyang nire-recommend ng mga agency na mag-BON Texas kayo. Kasi, for the NCLEX pa lang, magkakaroon na kayo ng credential evaluation. So, kung kagaya ko kayo na pa-expire na yung IELTS nyo, at least hindi kayo maghahabol na, ano ba yung school nyo ang tagal mag-send ng documents nyo sa CGFNS o kaya yung PRC, sobrang tagal na mag-send. Ako kasi, nakasave na siya. So, kung meron kang CGFNS na before pa ng BON, nakasave na siya. And then, ang ni-request ko na lang is for my IELTS result to be sent sa CGFNS, which is parang electronic lang kasi yun na isi-send nila. So, parang one day lang, nandun na. Parang may schedule lang kung ano yung mga araw na pagsisend nila. So, nagawa agad yung visa screen ko. So, kung nadi-decide kayo kung anong BON, I highly recommend BON Texas for that reason. And then, April 4, 2019, nagkaroon na ako ng PD ko. Tapos, October 2019, yung petition ko is already approved. Ito guys, hindi ako naka-premium processing, kaya medyo matagal. Pero ngayon, mga agency, nagpa-premium processing na sila. In GHP, na alam ko, premium processing na sila kasi naghahabol sila na yun nung magkaroon ng interview agad-agad. Nangangailangan sila ng mga nurses dito. Tapos, November 2019, o diba, napakabilis. Nagkaroon na ako agad ng DS-260. Sis, yung DS-260 ko binigay na para ma-fill up ko na. Ang problema nun, we are planning to get married. Tapos, nasa SG pa kasi si Max. So, parang hindi ko pa pinapasa yung DS-260 ko. So, ang nangyari, natenga yung DS-260 ko, hindi pa ipinapasa ng agency sa NVC, though completed na yung side ko. Pero nung sinabi ko kasi na we are planning to get married, kaso hindi namin ma-figure out kung kailan yung date, kasi nga, families outside the Philippines, ganito, ganyan, and all of that. Tapos, ayun, nagka-pandemic na ng 2020. And sobrang na-delayed na talaga lahat. Lahat delayed na. Tapos hindi ko pa napapasa yung DS-260 ko. I mean, hindi pa ako complete sa DS-260 ko. Kasi sabi ko, kakasal pa ako. So, hindi rin pinapasa ng agency sa NVC. By February 2020, ayan, we got married. And then, ang sabi sa amin, hindi pa yung lockdown guys noon. Pero ang SG noon, ano na, muntikan pang hindi natuloy ang kasal na yan, ha? Dahil nga lockdown na, ganun. Pero ang Philippines noon, hindi pa nag-lockdown kasi February pa. So, ang sabi sa amin, kapag daw in-endorse yung marriage certificate namin, in 1 month, makukuha na namin. So, parang mga March something, sana last week ng March or first week ng April, makukuha na sana namin yung marriage certificate namin from PSA kasi may endorse siya 1 month lang. So, wag kayo naniniwala na kapag kinasal kayo, kailangan daw magantay kayo ng 8 months para makuha nyo yung marriage certificate nyo. Hindi. Gumawa kayo ng endorsement, sabihin nyo dun sa city hall ninyo na ipapa-endorse po namin. Ganun. Kasi, para mabilis siya na magawa sa PSA. And then, yun na nga guys, yung ina-expect ko ng 1 month lockdown po. And naging GCQ lang ang Pangasinan ng June or July, something. So, ang nangyari, July, nag-request ako sa PSA ng mga documents namin, all the civil documents, birth certificate ni Mac, na marriage certificate namin, ganyan. And then, napasa namin siya ng August. Tapos, August, na-DQ na ako. Diba? Finally, na-DQ na sis. Actually, kasalanan ko rin naman. Kasi, kung November sana, na-DQ na ako, siguro kung na-DQ ako ng November or December, siguro kasali ako sa mga natutuwan G na walang rason. So, perfect timing talaga lahat. Talagang perfect ang timing ng Panginoon. Kasi, yung 2020, 2019, tsaka 2020, yun yung time na ano guys, na nagtutuwan G sila, na walang karason-rason. Wala ka namang deficit na document or whatsoever. 221G. So, kailan ka mag-aantay? Hanggang kailan ka mag-aantay, sis? Mga ganun. So, okay lang din. And then, ang nangyari, August 2020, DQ, November 2020,
nag-request ang agency namin na i-expedite ang case ko. Ako kasi guys, hindi parang wala akong pakialam nun kung whatever happens. Kasi nga, walang kasiguraduhan ng mundo. So, kung dito ako sa Pilipinas, I'll serve the Philippines. Wow! Kung pumunta akong US, I'll work in the US. Ganyan. So, hindi ko na tinitingnan yung mga visa bulletin, kung magre-retro and all of that. Ang dami ko nang pinagdaanan na retro. So, wala. Hindi ko na siya inaano na, saan ba yun? Tagal ko naman. Kasi as long as you wait for it, as long as you are looking monthly sa visa bulletin, kung retro ba or whatsoever, mas nade-down ka lang. So, mag-work ka lang ng mag-work, sis. Kasi hindi mo namamalayan na, ay, aalis ka na pala. Ayan. So, by February 2021, finally, nagka-ID na po tayo, interview date. And then, February 2021, nagpa-medical na rin ako. Ayan pala guys, kung gusto nyo malaman kung ano yung ginawa namin for my medical, yan, comment nyo lang down below kung ano ba yung, kasi half day lang, sis, tapos na ako. Ganun ako kapaspasang gumalaw. Half day lang, hindi ako nag 2 days, hindi ako nag whole day, half day. Tapos, sa embassy, kung ano yung mga tanong, ganyan kung gusto nyo malaman. Kasi may ginawa din kami before ng interview, ganyan. March 10, interview na ako. And then, my God! Parang na-interview ako ng 9 or 10 a.m. 10 a.m. na-interview ako. Nakalabas ako ng embassy ng parang mag-11 na. Parang ganun. Basta 10 something, nakalabas ako. Alauna, may visa na ako! As in, guys, yun. Tapos, after 2 weeks, na-receive ko na yung passport ko na may visa na ako. And then, June 1, 2021, tsaka ako lumipad papuntang US. So, yung delay din from March to June na flight ko is also my choice kasi wala pa si Mac. Sinabi ko sa kanila na yung asawa ko paparating pa. Tapos, marami pa akong isa-settle sa workplace ko. Kailangan ko pang i-endorse, yung mga kailangan kong i-endorse and all of that stuff. Kasi wala pa kami noon na-hire guys na kapalit ko. Tapos walang gustong tumanggap ng position ko noon. At tas yun, June 1, nakalipad na po ako papuntang US. And the rest is history. And the rest is already up in my channel. Kung gusto nyo makita yung mga pinagagawa namin sa Tennessee. Pero, siguro I will make an in-depth na lang kung ano ba talagang nangyari sa 6 weeks na pag-stay namin sa Tennessee. Kasi, guys, ang pag-start ng buhay dito talaga sa US, na wala kang kasama, as in ikaw lang, sobrang hirap. Pero very thankful talaga ako sa agency namin na hindi talaga kami pinabayaan na hindi yung pinahotel na lang, tapos bye na after 10 days, ganun. Buti na lang talaga. Ayun, so, ang malalaman nyo guys, sa next po na vlog natin is kung paano ako namili ng agency, kung ano yung mga kinonsider ko, tapos bakit hindi ko pinili ang health carousel. Naging big issue yan, yung hindi ko pagpili. I mean, hindi naman big issue, pero parang naging ko yan na ang hirap kong winay, pero hindi ko talaga pinili ang health carousel, which is a good thing on my side. Pero hindi ko alam sa mga, no offense sa mga nag-health carousel, kung magandang experience yun sa kanila, it's good, pero ayun, abangan nyo na lang sa next vlog ko. So, I hope you enjoyed watching this video, guys, and I hope na-inspire kayo na ipagpatuloy yung dream nyo papuntang US. Sobrang tagal, I know. 5 years. It took me 5 years just to get here. Yung iba, 10 years. Yung iba, 15 years. But, 3 years ngayon is already short para makapunta ka dito. So, laban lang mga sis. Kaya natin yan para sa American dream natin. Hey everyone! Shoutout time na naman po. Mag-shoutout lang po ako sa mga sa mga nag-comment po sa aking video na nurse na, taga-ayos pa ng appliances. Buhay Amerika nga naman. Ayan, shoutout po kay Lady Jean Velonza, and then kay Mary Diana, kay Sis Glamlocks, and kay Sis Manilyn Gonzalez,
And then, Miriam V. Hello po sa inyong lahat. And Ronnie Caberto. Sis Coco Yang. Ayan. And then, kay It's Me Cherry. Raymond Caberto. Nasabi ko na ba? Ayan. Nikita2471. Sabi niya, no one likes the taste of liquid Pepto. Kasi parang dito sa vlog ko na to, yung in-include ko yung Pepto-Bismol. Just by the tablet form. Di ko alam guys na meron palang tablet form. Ayan, kaya next time bibili na ako ng ganun. Though meron pa naman ako ng Pepto, tsaka meron pa naman ako mga Cremeles dito, pero hindi na ako masyadong kumakain ngayon ng mga nakakapag-upset ng aking tiyan kasi mahirap na sis. Ayokong pabalik-balik ako sa CR na parang nag-throw up ako or nag-BBM ako. So, yun. Medyo mas inaalagaan ko ngayon yung tiyan ko compared nung nasa Pinas ako. But anyway guys, thank you so much guys for watching and for commenting on that video. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Rev Mia. And of course, if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update sa mga bagong posts, bagong vlogs na ina-upload dito sa channel na to. And I hope to see you guys on my next one. Bye!